Unboxing din tayo ngayon ng parcel na dumating sa akin. Order ko mga perfect skin stuff. So, unbox tayo ko yung mga chock na yung mga stuff ko. Nalilay ko pa po sa Bacolod. Ano kaya ito, guys? Hulaan niyo kung ano ito, guys. Ano ito mga ito. Hulaan niyo ito, guys. Isa din po sa mga binibinta ko. Kung gusto niyo ito, pwede niyo ng order. Order sa akin. Excited ako, guys. Ano kaya ito, guys? Isa-isahin natin. Tada! Chocolate na with food. So, try natin, try. So, ito is Polar Posha. Try natin. Guys, yun po, ganda. Medyo ito, medyo. Ganda. This is true. Ayusin ito. Diba ganda? Ayusin ito. Hindi kayo mag-order sa akin. Diba? Ganda. So, another one man. Another color na naman tayo is pink. Tada! Ito is medium. Medium size. Ito, ganda. Ito, ganda. Sukat na lang natin ito. Ito naman yung sukat. Order po sa akin, guys. Mga order po. Mayroon mo naman ito. Para sa akin. Pero ang ganda din. Diba? Ganda din. Medium size po, guys. So, maganda yan. Diba? Maganda din siya. Order na natin po. Iba na naman kulay.
black. May kulay black. So, tapos, medium siya. So, kulay black. Sukat mo na ito. Bagay na ito. Yun ang ito. Bagay rin. Guys, ganda din yung black. Diba? Hindi mo doon na ako. Ganda din yung black. Ganda din. Gusto talaga guys. Kung gusto nyo to, pwede rin kayong order sa akin ng ganito. Medium to, from medium to extra large yung size nito. Oh, ito is medium. Kasya naman sa akin. So, black siya na large. Ito yung large. Large, malaki. Malaki na. Try natin yung large. Ito masyadong malaki. Ito yung large. So, kita nyo, large. Medyo malaki. Pero, siya din. Siya pa rin. Ganda pa rin. Ganda pa rin tingnan. So, may paglamig. Maganda ito. Mainit. Pinigin ko. So, there. Diba? Ganda. May print. May print na perfect skin. Charara. Ang ganda. Kung gusto mo to, gusto mo yun? Gusto mo to? Sige, i-message nyo ako. Kung gusto nyo mag-order. Ito, large. Kulay orange. Pajama. Chador. Chador. Tignan natin.
bago ko. So, kung gusto niyo ng jogging, jacket with hood, at saka jogging pants, na may ano, pwede kayo mag-order. Okay. So, sana nagustuhan niyo ito. Kung gusto niyo itong ganitong jacket with hood at saka jog, pwede kayo mag-message sa akin below kung gusto niyo mag-order mo. Mura lang siya. So, if you like this video, please like, share, and subscribe na rin para updated kayo sa channel ko. Bye-bye!